Gilo niya. Ay, mangit na oh. Uy, sakit. Aray, kinagat ako. Sakit. Lilipad yan. Oo, aray. Sige, palit mo. Nangangagat. Tumiis ka. Nangangagat pala. Namaga. Sabi ko, masakit. Huwag mo nga ano. Babae yan. Hindi, masakit yun eh. Masakit. Oy, masusugat ko dyan. Oh, tapos na siya. Lilinisin Talan na yung bago masalis, natin hindi yung mga birds. Mangit. Yay! Hindi na siya makaalis. Mangit na. Buti yung iakain eh. Yung African muna. Ay, pepet siya. Pepet. Huwag mo buksan niyo rin sila. Huwag mo bibiruin. Masakit lang manuktok din. Pepet ko muna yung lovers. Luwa! Ay, kawawa. Uy, ang sakit. Gato, sakit na gato. Mangit lang. Sakit ko. Mangit na ako. Wala, namatay yata. Manibayo wala ka niya. Papasok sila. Ba't lumaki yung bahay ko? Wow, ang ganda ng bahay ko. Sexy. Pamula naman din eh. Lola! Nabayatin na kausap! O, kausapin mo raw. Ano? Nakita na sila ng anak nila. Lola naman! Masakit yan! Masakit, Lola! Lola, masakit talaga yung tuktok niyan. Hindi, masapit. Aray! Sabi ko masapit. Dali! Sabi ko masakit. Tuktok na ako. Nasugat? O, reta nga tuwa. Alin mo? Yung lalaki. Yan na rin. Ako may non-partition. Hindi, mami long leg sumata nun. Ano? Mami long leg. Mami long leg. Mami long leg. Makikita na si mami long leg. Oo. Kita ko si Wasabi. Cutie. Oh, ang saya nila mo. Diba? Ang saya sa bagong bahay, oh. Oh, ang saya nila, mayroong pangamos. Maya, bibigyan ko ng talbos na kamote. Sila! Natatanggal dito yung ko. Magsayalo. Itang bulalay ko, bulalay. Baka kainin ako ng lalaki. Nasaan ba yun? Yun o, lumilipad na o. Very good sila, very good. Very good. Babae. Ay, very good na sila o. Kumukha yung na-miss ko. Oo. Dalawa sila! Kumukha yung dati Bilangin mo. One. Magpalis sila, oh! Ang ganda. Sino yung nabila yung... Paano kaya linalabas nyo? Talagang mamamatay pag Oh, lagyan mo. hinahawakan. Lalaki yun? Pagkain. Hindi mo Lalaki hinahawakan yun? yung bird. Oo. Kaya nagtutok-tok. Sino ba yung anak? Uy, kapet. Lola, ay, itutok-tok. Kawawa. Nakatok na. Yapin. Ano ya? Ba't pares sila? Ba't pares yun? Wala na gayo. Tutukan. Baby yun, baby. Yun, ano yun? Lola. Ba't blue pa rin yun? Ba't blue? Hindi tayo susula po. Wings nga yan, wings. Ito, pakpak. Hindi. Ganun, ganun. Tinatanong ni Riella ano raw yung real and fake birds. Ano yung real? Ano yung fake? Oh, real birds lahat yan, walang fake. Yan. Puro real birds. Oh, there are no fake. Wala niya, mayroong fake. Lola, ba't ata yung lover? Oo, parang ayaw lumipad yung isa. Nahiya. O, tira. No reaction. Hello! Naman! Hala, kita ko na. Nakita na yung happy family. Ay, yung pala si Dora. Oh, Hello? ano?
Ay ko, ano ko? Hindi. Anak nila yan. Meron din siyang color blue. Lagyan natin. Fire! Ah! Fire! Oh my God, may bulsa! Yay! Namatay. Yay, patay na yung bulsa. Yay, naman. Patay na muna siya. Ay, Grandman, nakalimutan mo to, oh. Ang tauli si Elena Rancia. Kaya Kaya wani ko na ako sarili na eh. Sarili na niya kanya nila.